Ayoko ng parata. Sobrang bango na ng ating chicken tikka masala. Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, ang lulutuin natin ay request ni Julius Zaire. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay one of my personal favorite. Ito ay ang chicken tikka masala. Ngayon, ang una natin gagawin ay titimplahan natin ang ating chicken. Maglalagay lang tayo ng garam masala, salt, ginger powder, and garlic powder. Ilalagay lang natin dito sa ating chicken. At ito ay half ng lemon. Imimix lang natin maigi para lumasa sa ating chicken. Mas masarap ito kung overnight or at least 1 hour na naka-marinate. At lalagyan din natin ng yogurt. Ayan, at imimix lang natin. Pa-fry lang natin ang ating chicken hanggang maging golden brown. Hindi naman natin kailangang lutuin siya maigi dahil ilalagyan pa natin ng sauce. So, ang maging golden brown lang siya ay okay na. Ayan, ngayon maglalagay lang tayo ng konting oil. Para hindi lang masunog ang ating butter. Lalagay din tayo ng butter. Then, ipa-fry lang natin ang ating chicken. Mga 5 minutes per side. Yan, ganyan lang po. 5 minutes later. Ngayon, okay na ang ating chicken. Hanguin muna natin ang ating chicken at isa-set aside natin. Gagawin na natin ang ating sauce. Ngayon, ilalagay lang natin ulit tayo ng butter. And ang ating onion. Yung ating kumpletong ingredient and measurement, makikita nyo sa ating description box below. I-golden brown lang natin ang ating onion. Lagyan lang natin ng konting salt para lumabas ang sweetness ng ating onion. Ngayon, ilagay na natin ang ating ginger at ang ating garlic. Haluin lang natin. Ngayon, ilagay na natin ang ating mga seasoning. Siyempre, meron tayong garam masala. Meron din tayong turmeric powder, cumin, coriander powder, and ang ating chili powder. Ngayon, hahaluin lang natin hanggang sa lumasa sa ating onion. Sobrang bango. Ngayon, ilalagay na natin ang ating tomato sauce. Lulutuin lang natin maigi ang ating tomato sauce hanggang mag-caramelize siya. Ngayon, titikman lang natin. Lagyan lang tayo ng konting salt. Haluin lang natin. Gusto ko lang magpasalamat sa aking apron na galing sa aking favorite lola, aking Lola Josie. Thank you so much. Sobrang bango na ng ating chicken tikka masala. Ngayon, ilalagay na natin ang ating heavy cream. Siyempre, ang ating chicken. Haluin lang natin maigi.
Another 5 minutes at luto na ang ating chicken tikka masala. 5 minutes later. Ngayon, narito na ang ating chicken tikka masala. Ngayon, lalagyan natin siya ng cilantro. Ayan guys, ngayon, titikman na natin. Ngayon, tikman na natin ang ating chicken tikka masala. One of my favorite in the world. Ang sarap guys. Game. Tikman mo na ang ating chicken tikka masala. Masarap siya sa rice, guys, and masarap din siya sa parata. Pinirito ko na ang ating parata. Parata na yun. Patikim nga yung parata na yun. Oops, later. Sige. Yan muna, ilagay mo sa kanin mo. Tignan ko muna yung walang rice. Sarap. Pag ayaw nyo ng maanghang, guys, pwede nyo namang ialis ang chili powder. Kung ayaw nyo ng maanghang, pero mas masarap siya ng maanghang. Ito yung parata. Sa mga grocery store, available po ang parata. Pero mas gusto ko rito sa para rice. Ayoko ng parata. Sarap, di ba? Tamang-tama lang yung anghang niya, di ba? Sarap. Medyo marami lang siyang herbs na kailangan nating ilagay para maging lasang chicken tikka talaga ang ating chicken tikka masala. Konting effort lang guys at makakapagluto na kayo ng ganito kasarap sa inyong mga tahanan. Sarap ng sauce niya. Gusto mo pa mas maanghang o tama na yung anghang? Pwede mas manghang pa. Habang nag-enjoy siya sa ating chicken tikka masala guys, gusto ko lang mag-hi kay Skyler. Hi Skyler! And kay si Susan Belga. Hi sis! Yan, shinout out na kita. Si Skyler Pigeon ba yun? Skyler Pigeon. Tapos gusto ko rin mag-shoutout kay Jonathan Jamelo and James Kenneth Magdua. Taga-ano sila, Save More sa Banawe. Thank you guys! Ang sarap nitong parata. Mas masarap ng para rice. Hi Kuya Brampy! Hi ka kay Kuya Brampy. Favorite din to ni Kuya Brampy. Kuya Brampy is my cousin na naka-base sa Holland. Hi Kuya! Bagay na bagay siya sa parata guys. Siguro bagay din siya sa roti at saka sa naan. Yung sauce pa lang, okay na oh. Napaka-simple lang, napakadali. Sa pandesal, bagay din siguro. Si Julius Zaire, sana itry mo ang ating chicken tikka masala. Kita mo naman, ginawa ko na agad para sa'yo. And guys, kung meron pang gusto kayong i-request, just comment below. At itatry kong gawin para sa inyo. And please, guys, don't forget to like and subscribe kung nag-enjoy kayo sa ating video. And click the notification bell para every time meron tayong bagong video ay makikita nyo agad. Thank you so much. Bye guys! See you again next time. And God bless you all. Happy weekend!